natin ang kabuuang storya ng ating letter sender na si RJ. Storya na kumurot sa ating puso. Storya na pwede nating kapulutan ng aral. Mga kabisyo, sa lahat ng mga nakaranas na po ng ganitong kwento na sobrang binigay ang lahat. Sinagad ang sarili sa ngalan ng pag-ibig. 4 na beses mang lokohin ay patuloy pa ring magtitiwala. Mga kabisyo, grabe po ang pinakitang pagmamahal, pangunawa, at pagsagad sa sarili ng ating letter sender ngayong gabi na to. Iba't ibang babae, iba't ibang senaryo ang kanyang mga nakita sa panloloko ng kanyang partner. Pero patuloy niya pong pinapatawad. Pero makikita rin pala natin dito mga kabisyo na kahit pala minsan sobra-sobra ang pagmamahal natin, kaya natin patawarin kahit sa pinakamalalim na pagkakasala niya sa'yo. Nauubusan din pala ng pasensya, pagmamahal, at pangunawa ang isang tao. Nauubos din pala kabisyo yung salitang pangunawa natin. Nauubos din pala kabisyo yung pagiging tanga natin sa oras na mahimasmasan tayo. Yun po ang nangyari kay RJ. Sa ilang beses niya pong pagpapatawad sa kabila ng lahat ng panloloko ng kanyang partner. Sa pagkakataon na to, nahimasmasan na po siya. Na-realize niya na yung pinaglalaban niyang pag-ibig ay siya rin po pala ang magiging talo sa huli. Sa mga kabisyo natin na katulad ni RJ, na sobra-sobra magmahal, hindi naman po masama magmahal. Hindi rin naman po masama sobra magmahal. Sadyang may mga tao lang po talaga na hindi nila kayang i-appreciate yung binibigay mong pagmamahal sa kanila. Pero wag ka pa rin po mapapagod na magmahal ng katulad na kaya mong ibigay sa maling tao. Dahil sa oras na matagpuan mo na po yung tamang tao, naway, ganyan pa rin po yung pagmamahal na kaya mong ialay. At wag na wag mo pa rin kakalimutan, syempre, ang sarili mo. Magmahal tayo ng sobra-sobra pero wag pa rin natin kakalimutan na tiran yung sarili natin. At wag pa rin natin kalimutan na respetuhin mismo yung sarili natin. Kaya sa mga kabisyo natin ngayon na naguguluhan sa kanilang karelasyon o sa kanilang relasyon, maaari ka po magpadala ng iyong kwento sa aming Viber line or Gmail account na rakitera@gmail.com. Malay mo may isang umaga, may isang gabi na kwento nyo naman po ang aming binabasa dito sa aming programa. Kaya mga kabisyo, muli, ako po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo.
At sa aking pagbabalik mamaya mga kabisyo, maaari na po kayong tumawag sa aming Viber line na 0916-529-5595 para sa ating programang Top Secrets. Handog ko pong awitin sa inyo. Ay awitin na bakas na gabi. Metro's #1 Love Radio. Basic!